Hi guys, good morning. Kauntag mangga guys. Kanta. Ano siya guys? Ay, nay mga props money oy. Next person, listen. Or blessing. Another 10,000 para kay Papa. Para sa nanay niya yan. Galing sa katamit nito. Galaway na po guys. Ang challenge na ito. Dahil akala ko, sobrang dali lang. Ipinagkatiwala ko ang aking buhay sa kabaong na ito sa susunod na 3 araw. Gusto ko lang linawin. This is 100% real. Ano na natakot dinala sa gitna para masimulan na ang Hindi kayo agas lang. Agas ko platso. Pero na siya nitagas guys. Kahit sa ano siya guys.
sobrang hirap. Ano kakayanin? Pasensya sa mga maglaway. For today's video guys, magbukbang tag mangga. To you. Lagyan ng gamay na sangka. Service 1. Baka naman. Service 1 diha ah. Service 1 ato. Tangan din po siya. Sugar guys, sugar. Sugar. Giant silly guys. Congratulations dahil ikaw ang number 1. Meron kang kambing. Guys, mukbang sa ito guys. Hi guys. Hi guys. Happy Sunday everyone. Mukbang namin guys. Gawin ka sili. Gamay ramang gabi. Kaunta guys. Ako. Halang kayo guys. No. Kamay-kamay yun sa ato po. Kaya kasing kaunta sila. Anak ko nang yung pansin na guys. Ano na yung pansin na guys. Kailan ako na guys. Namay tanta.
Namoy tamtak. Tamtax. Oo. Wala na bi ay. Wala ma, naunsa naman na. Nakuha tayo ng number 6. So, 1, 2, 3, 4. Naku. Huwag kang mag-alala kung makagat ka. Kasi ikaw lang yung makagat. Yawa, mga bay. Gagawin natin ito at magiging matapang tayo para sa mga bangers. Laki ka nang ganito. Istinyabig. Sa nagawat ng bitin guys, hindi na ako natatakot. Natatakot ako na magagamit ang aking bitin. Dito na tayo sa 6. Wala nga. Sa sobrang tagal ng laro ko, hindi kami mahuhulog sa snake and ladder o sa ahas. Baka mahulog siya sa atin. Ang tanin niya. Ang ganda niya para si Mama Mary. Yung gwapo ko para si Josephine. Naman gusto yung mga pilimani daw. Ang si Big Master. Itong mga kwarta. Sobrang grateful sa kanilang mga natatanggap na blessings. Hindi kay guys. Hindi kuha lang kami guys. Kay iso ko guys.